Yun, hi guys, good morning. Welcome ulit sa aking channel. At wait lang. So yun guys, magang umaga ako'y merong tinatrabaho na kagad dito. Ayan, nagtatrabaho namin kanina. At naglilinis ako kasi bumagsak yung mga puno ng saging dito sa area. Kaya eto ngayon mag-aayos ako dito. Pero nga pala guys, update ko nga pala kayo sa limang baboy. Yung limang baboy nga pala ngayon, nasimulan ko ng paliguan sila kahapon. Kumuha tayo ng tips or advice sa ibang mga dito nagbababoy na pagka magpapaligo, kailangan kailangan sa tanghali. Then check natin kasi hindi pwedeng sa umaga. Then yun yung pinaka yung advice lang ng ibang nagbababoy dito, yung may negosyo din ganito. So advice nila na pagka pinaliguan mga bandang katanghalian, mga around 10 hanggang 12, mga in between ng mga ganong oras ng umaga or ng tanghali. So yun lang guys yung update dito sa limang baboy. Mamaya papaliguan natin sila para mapreskuhan din. Tapos ayun, at mag-aasikaso muna ako dito magang at may gagawin ako na dito. Ilinisin ko muna dito sa area nila kasi pinagpuputol yung ibang puno dito, yung ibang bumagsak, nasira pa yung bubungan ng katabing bahay. Kaya yun na yung nangyari. Ito ililinisin ko. Ayan, dami. Kaya mamaya tatagpasin ko muna, tatagpasin yan hanggang sa mabuhat ko na. Ang bibigat din Kaya ngayon guys, kailangan mo nang maglinis muna dito bago ako magsimula dito bago ako mag-ano sa piggery. Kaya ayan guys, mamaya update ko ulit kayo mamaya pag natapos ko. Tatapusin ko muna dito. Ayun nga pala guys, pabol uli. Nasa 93 tayo. Konti na lang guys, konti na lang. No, reach ko na yung 100 subs. And next naman baka tayo, road to 500 naman yung kasunod natin. So guys, thank you guys nga pala sa mga nag-subscribe. And guys, doon sa mga hindi pa nagsa-subscribe, please like, comment, share, and subscribe. And guys, click mo na rin yung notification bell para doon sa updated na videos. And dito sa nangyayari sa limang baboy. So yun guys, mamaya update ko kayo ulit doon sa mga baboy pagka pinaliguan natin. No. Dami sugat. Ligo. Kasabog pa kayo. Sige, tama na. Tama na yan. Huwag nyo namin yan. Malinis kayo. Dumi-dumi nyo. Malinis yung mga yan. Dito ka.
Para hindi na magpunta doon sa mga ganyan. Diyan lang. Hawakan mo doon. Para nandyan sila. Oo. Oy. Ay. Sige. Yan. Karoon ng illegal lagi ng mga puno ng ano ng saging. Kaya yun lang guys yung update natin for today. Tapos yun nga, yung kanina yung sa pagpapaligo ng ano ng baboy kanina. Ganun lang naman, nag-iingi muna tayo ng advice dito sa mga dating magbababoy kung paano yung pagka magpapaligo na. Ngayon, nung pagdating nung ano nung hindi ko nakalimutan ko na kung anong days na sila nagpaligo ay naligo. Ay di, kahapon pala nasimulan ko no 60 days na pagdating ng 60 nila 60 days nila doon nakapagpaligo na kami, pinaliguan ko na sila. Unang paligo ko sa kanila kahapon, tapos eto ngayon nagpaligo ulit ako. Sinabunan ko ng ano, pinaliguan ko rin ng ano, binigyan ko rin ng sabon na ano, yung pang laban na rin para naman kahit pa paano malinis-linis din naman. Ayan, tulog po, actually tulog sila. Ayan. Tatlo silang tulog. Pang 61 days na nila yan. Pang 61 days na ng mga itong 5 baboy. Actually, balak namin silang paghiwalayin. Lalagay namin yung dalawa dito sa may kabila. Kasi nag-aaway-aaway na pagka kumakain. Hindi makakain yung, lalo na yung itim. Hindi makakain. Pero, pag tinignan mo, busog na busog. Ayan o. Yan. Ganyan na ang ano. Ganyan na sistema nila. Pagkakain, tulog. Tapos ngangawa na naman para humingi ng pagkain. Ayan. So yun lang guys. Yun lang yung update natin for today. Na dito sa 5 baboy. Tapos hindi pa natin alam kung ano yung magiging kasunod nito. Pero sabi nila kasi bibigyan ng vitamins through injection ang gagamitin. So antayin lang natin yung kung ano yung bibigay na brand. O nga pala guys, thank you at 92 na tayo, 92 subscribers na tayo. At konti na lang, 7 na lang, sa 100 na. Next target natin 500. So guys, thank you, salamat to sa mga nag-subscribe, sa mga bago nag-subscribe, and pati na rin do sa mga dati nag-subscribe sa akin. Thank you sa inyo, and pati na rin sa mga nag-comment. So guys, thank you, and see you on my next vlog. God bless sa inyo.